Okay, kapag na-open na natin ang ating Photoshop, kunin natin, i-open din po natin yung ating ah, object na tatanggalan natin ng background na click open, then lalabas itong basket at apple. Ilalagay natin yung basket doon sa apple na walang background yung apple. Okay, ito yung ating view, ito yung parang page. Ito yung page 1, ito yung page 2. Nandito yung basket natin at nandito naman yung apple natin. Ngayon, ang gagawin natin, ililipat natin yung apple sa basket na walang background. Okay, ang unang gagawin natin ay double-click mo ito, then press OK. Ngayon, una na rin tatanggalin ay itong nasa ilalim. Just click this one, crop tool. Yan, meron na siyang broken lines. Ibig sabihin, selected na yung ating ika-crop. I-crop lang natin yan, i-drag lang natin yan. Then, click check. Wala na siya. Ngayon, tatanggalin naman natin yung white background ng apple. Punta tayo dito sa Magic Wand tool. Click natin yan. Okay, tingnan nyo yung arrow natin kanina. Ngayon, naging Magic Wand na siya. Then, click mo lang yan. Ngayon, nagkaroon na siya ng broken lines. Ibig sabihin, na-select na yung tatanggalin nating background, yung item. Okay. Pag meron na siyang broken lines, click mo lang or click mo yung delete. Yan. Click mo delete na wala na yung white background niya. Ngayon, hindi naman natin kailangan itong shadow niya sa ilalim. I-click mo din yan ng magic wand. Yan. Then, delete. One more. Click, delete, and last one, delete. Okay. Para mawala yung broken line na yan, click mo pa ng isa. Nawala na siya, di ba? Then, click this arrow. Yan. May ililipat natin siya. Ililipat na natin siya doon sa basket. Ngayon, paano natin siya ililipat? Just click window, arrange, then to up vertical para makita mo yung dalawang pages. Ngayon, i-drag lang natin tong apple sa loob ng basket. Then, dahil sobrang laki, i-edit natin siya. I-click natin tong file name ng basket, right-click, then consolidate all to here. Yan. Ang lalabas ay itong page ng basket. Para maliitan natin siya, Control, Alt, scroll up. Yan. Then, nakita nyo yung square. Press mo lang yung shift, then i-drag natin to sa gilid para maliit. Lumiit siya, di ba? Ma-resize siya. Okay. Na-resize na natin, click check, then saka natin siya ilipat sa loob. Okay. Pag ibabalik natin na lumaki, Control, Alt, scroll down. Ngayon, kung gusto natin lagyan to ng text, kahit anong text, sa pangalan na lang ng Apple, click natin yung text. Okay. Nakita nyo to, ito yung layer ng Apple, ito yung layer ng basket. Click nyo lang to yung text, then kung saan mo ilalagay yung text. Ayan. Okay. Nakita nyo nung kinlik natin yung text dito, nagkaroon siya ng isang layer. Daan-daan natin na itong layer nito ay para sa text. Okay, dahil sobrang laki niya, i-resize na lang natin. Gawin natin 48. Malaki pa rin, 18. Then type na tayo ng habang nagbiblink siya, type na yung Apple. Para mapalitan natin siya ng font, okay, click uli natin itong T. Ayan. Then, punta tayo dun sa word na Apple, Control Alt para ma-shade siya. Then, palitan natin ng font. Pili na lang kayo kung anong gusto ng font. Then, click OK. Ngayon, para ma-drag natin, tandaan natin itong layer ng text.
Ito yung layer ng apple, ito yung layer ng basket. Kung ano yung move natin, dapat i-click muna natin yung layer. For example, gusto natin ilipat ng pwesto yung apple, na word na apple, click mo muna yung move tool. Kasi kaya move tool yan, siya yung magsiselect ng item na dapat mong pagalawin. Okay, ito yung apple, nasa layer, then move tool. Ilipat na natin. Ngayon, kung yung apple ang gusto mong i-move, punta ka sa layer ng apple, then apple ang mamove mo. Okay? Ganyan lang kasimpleng gumawa. Sana meron kang natutunan. God bless. Then, pwede mo na siyang i-save.